Walang race ang blacks, walang race ang whites, walang race ang brown. Isa lang po tayong race. Human race. Kaya, ako, opinion ko lang, hindi opinion ng banda. Opinion ko lang na hindi dapat tayo basta-basta ma-offend sa mga kulay-kulay ng balat. Tayo, gawa-gawa lang natin yan eh. Sa akin isang race lang tayo. Isang race lang tayo. Kahit may magkulay naman sa kabilang mundo ng brown skin, asa rin tayo, ganun, hindi naman yun. Sa akin lang siguro ko ako nyo na lang tirahin nyo, okay lang yun. Pero sa akin, lalo lang nag-aaway dahil dinidivide nyo by race, puti, itim, brown, walang ganon. Isang race lang tayo. Walang black race, walang white race, walang brown race, walang Chinese race. We're just one race. Oo, kumbaga ano lang, medyo, dahil ba sa pagsuot ko ng costume ni Jimi Hendrix, gusto kong maging pati truthful, pati sa kulay niya, binabastos ko na yung mga inapi sila ng ilang centuries. Ano ba naman yung kakitida ng utak naman? Hindi naman ganon. Hindi ganon yon. Nagko-costume lang ako. Ganon. So pag may mag-costume naman sa kabilang parte ng mundo ng Chinese, parang inaasar naman nila yung Chinese. Ganon. Kasi madali lang, yung generation lang ngayon, masyadong madaling ma-offend lang sa lahat ng bagay. So si Rodney pala, tinitira pala yung mga bading. Kasi naka-Freddie Mercury siya. Ganon. Alam niyo, kung maghahanap tayo ng rason para kainisan at ka-offendan lahat, kahit maski itong helmet na to, nakaka-offend to. Halimbawa, ganyan. O kaya yung paa nito, nakaka-offend yung paa mo, ang pangit, mga ganon. Kung maghahanap tayo ng kaka-offendan natin, madali lang po. Pero, this life is not about that. It's about musikang yayakap sa musikerong Pilipino, tsaka for you guys, para, ma-relax tayo, makalimutan natin yung pandemic. Okay, so, sa akin lang, huwag niyong pansinin yung mga nagko-comment na educate yourself, Black Lives Matter. Kalokohan yung Black Lives Matter. All lives matter. Yun. Kasi sinisingle out nyo lang Black Lives Matter. Of course, yung life din natin, hindi naman tayo black. Wala naman kasi dapat kulay. All lives matter. Nahulaan nyo ba kung anong costume ko, kung sino? Ito ang trending kong costume. Ito ang trying hard kong maging kamukha ni Jimi Hendrix. Okay, so ngayon ko palang ito tatanggalin yan. So, nag-costume ako ng Jimi Hendrix. Ito na ang best ko na damit. Wala kasi akong floral na long sleeve. May ganito ako. Medyo hawig naman ng headband ni Jimi Hendrix. Siyempre, gusto ko din gayahin yung itsura niya, yung kulay niya, kasi mas maitim sa akin si Jimi Hendrix, diba? So, nag-makeup ako ng itim sa mukha. Nag-costume ako ng Jimi Hendrix. Nag-makeup ako ng itim sa mukha ko. Ang conclusion is, anti-black daw ako at racist ako. Yun ang conclusion. Anti-black. Kung tatanungin niyo ako, sinong mga idol ko na gitarista? Unang-una, maiisip ko Jimi Hendrix. Pero dahil naglagay ako ng makeup na itim sa mukha, anti-black ako. So, anti-Jimi Hendrix ako. Pagtatanungin mo ako, sinong mga paborito kong basketball player? Michael Jordan, Kobe Bryant. Pero dahil nag-makeup ako ng itim sa mukha, anti-black ako, anti-Kobe Bryant ako, anti-Michael Jordan daw ako. Sinong mga iniidolo ko na mixed martial artist? John Jones, Anderson Silva, Habib Nurmagomedov, Israel Adesanya. Pero dahil naglagay ako ng makeup na black sa mukha ko, anti-black ako at anti-racist ako. So anti-Anderson Silva ako, anti-Israel Adesanya at anti-John Jones ako dahil lang naglagay ako ng make-up na itim sa mukha. Hindi ko naman ginawa tong video na to para baguhin yung makikitid na isip ng mga bashers, tsaka sinasabi nilang socially updated sila at alam nila ang buong pangyayari, lalo na yung napaka-controversial na movement na Black Lives Matter. Hati naman ang opinion ng mundo sa Black Lives Matter. Mas sikat lang sa mainstream media ngayon, lalo na sa States,
ang pro-Black Lives Matter dahil ginagamit yan na propaganda para magkaroon ng social unrest, lalong-lalo na sa nangyayari ngayon sa United States. Nakita nyo naman, di ba, nung nagsimulang mamatay si George, yung African American na hinuli ng pulis na matay habang hinuhuli. Bigla na lang lumakas yung panawagan ng Black Lives Matter, nagkaroon ng riot, kulang na lang magkaroon na ng gera no? Ang point is, hindi porket nag-black makeup ako sa mukha ko at in-imitate ko ang color ng idol kong si Jimi Hendrix, hindi ibig sabihin na sang-ayon ako sa nangyayari at pagtrato sa mga African Americans or blacks. Actually, hindi ko naman kailangan explain to sa mga hindi makikitid ang utak. Pero kahit naman anong explain ko sa makikitid ang utak, papaniwalaan nyo pa rin naman ang gusto nyo, di ba? Hindi ibig sabihin ng makeup na itim sa mukha ko na hindi ko pinapatotohanan ang centuries na pang-aapi, pang-aabuso sa mga blacks, African Americans. At hindi ibig sabihin na nag-makeup ako ng black sa mukha na walang nangyayaring hanggang ngayon may racism pa rin sa buong mundo at inaabuso pa rin ang mga African Americans or blacks. Hindi yun ang ibig sabihin nito. Anong ibig sabihin nitong costume ko at ng black na makeup ko sa mukha? Ang ibig sabihin nito, Halloween, di ba? Kung pupunta ka sa Halloween party, hindi ba ang kadalasang goal, may mga prizes pa nga yung ibang mga party, is sino yung pinakamaganda at accurate na costume, hindi ba? Yun naman yung goal doon. Sa tingin nyo ba, pag nagdamit ako ng ganito, nagbandana ako, hindi ko kinulayan ng black na makeup yung mukha ko, makukuha nyo kaya yung costume ko kung sinong iniidolo ko? Hindi, di ba? Kasi alay ng itsura ko. Kasi hindi ko ginaya yung pati yung color niya. Yung mga overly sensitive sa mga issues na ganyan na sinasabing anti-black ako dahil sa pag-makeup ko ng itim, ay di maniwala kayo sa gusto nyong paniwalaan, wala naman tayong magagawa doon, di ba? At ito na lang sasabihin ko tungkol sa Black Lives Matter. Huwag nyo nang putol-putulin yung video tapos ilagay sa Twitter. Ito na lang ito. Sa tingin nyong napaka-intellectual nyo, napaka-informed nyo, updated kayo, alam nyo lahat ng nangyayari, okay lang yon. Pag-isipan nyo lang kung bakit sinasabi kong ang Black Lives Matter ay isang propaganda. Ang propaganda, ang ibig sabihin yan, ginagamit yung katotohanan na may pang-aapi sa mga African Americans, ginagamit yun para sa isang interest or political interest ng isang party. So, totoo, may oppression, may racism sa mga African Americans, totoo. Pero, ginawang propaganda ang Black Lives Matter. At bakit ba dun lang tayo maniniwala sa Black Lives Matter? Ito lang ang sasabihin ko. All lives matter. Not only blacks, not only whites, not only yellow, not only brown. All lives matter. Hindi naman natin may tatanggi na merong segregation ng mga kulay ng mga tao. Sinabi ko nga, may black, may white, may brown, may yellow. Sino bang gumawa nito? Hindi ba tayong mga tao din? Sa patuloy nating paggamit ng mga segregation ng kulay na to at pagtawag dito na race, tayo lang din, kayo lang din
ang nagpo-promote ng racism. Merong black race, may white race, may brown race, may yellow race. In reality, walang maraming race. Isa lang ang race natin, ang human race.